Hello guys, tatlong strike ako. Yung isa, ayun, hawak ko na, nalaglag sa batuhan. Ayun yung sherry. Yung isa naman, lapis. Ayun, nasa mataas na posisyon ako. Bago ko iangat, natanggal siya. So, nalaglag ulit sa tubig. And then yung isang huli naman is yung tike o kaya ito ko tawagin. Well, pinakawalan natin. So, para maging fruitful naman yung araw natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag shore jigging. Okay, so kung ano yung mga kailangan na gamit, yung setup at ang mga jig na gagamitin. Siyempre ganun na rin yung jigging variation para magkaroon kayo ng idea kung paano mag jig sa shore. Okay, so unahin muna natin yung setup natin. So ngayon ang gamit natin is medium light, the one by Litma, 902 medium light, 2.7 meters siya. Ang maximum niya ng lure is 32 grams. Masarap siyang gamitin, lalong lalo na pag sa shore. Ginamit ko na rin minsan sa boat, okay din siya. Masarap siyang gamitin. Yan, ito yung ating setup na gagamitin. 5,000 ako na reel with 40 pounds na braided line. So guys, pag-usapan muna natin yung pinaka setup natin na rod. Okay, so alam nyo na 2.7 meters medium light para at least may laban kayo kung kagatan man kayo ng malaking isda. And then naka 5,000 ka na reel, saktong sakto yan para sa medium light. Actually pwede ka rin mag 4,000, kaya lang kasi ang 4,000 ang pinag-iba lang naman yung dami ng may kakarga mong linya, pero yung body is normally any brand ay magkakamukha lang ang body ng 4,000 at saka 5,000. Ang pinag-iba lang yung spool capacity niya. So let's say for example ito, ang karga nito is 40 pounds, pasok yung 300 meters. Ngayon kung ang gamit natin is 4,000 na reel, hindi papasok yung 300 meters. So most probably mga 250 meters lang ang papasok or maybe less. Okay, so dito naman kasi pag shore jigging, lalo na dito sa spot ko, may malalaki dito na isda. So maabot yun ng mga 10, 15, 20 kg na isda. So kailangan ninyo at least meron kayong 300 meters na spool capacity para pwede kayong lumaban. Ibig ko sabihin, tumakbo mo siya ng malayo, mahaba pa rin yung inyong linya. Okay, so yan. And then gumagamit tayo ng braided line, hindi monoline. Kasi pagka monoline, ang disadvantage, malaki yung kanyang slack o yung tension niya. Kumbaga pag hinahatak nyo siya o ginijig nyo, nababanat yung monoline. So delayed yan kung kagatan ka man ng isda, ang pakiramdam mo or ang hatak mo is madidelay. Unlike sa braided line, almost wala siyang kung tawagin natin yung batak. Okay, the best is gumamit ka ng braided. Kung mas maliit or mas pino pa dito sa 40 pounds, mas maganda kasi ang advantage ng mas pino, mas longer casting siya. Ito 40 pounds kung naikakas ko siya halimbawa ng 30 meters, gumamit ako ng 30 pounds, kaya ko pang extend niya ng mga 40 to 50 meters. So the more na lumiliit ang linya ninyo, the more na nagka-casting range nyo lumalayo. Halimbawa, kagatan kayo ng malaki, ang 40 pounds naman is range siya ng mga 20 kg bago siya maputol. Yun yung breaking point niya. Kasi ang pounds is like divide mo ng 2.2 para makuha mo yung kg niya. So kahit gumamit tayo ng 30 pounds, meron ka pa rin 15 kg. Plus, siyempre meron kang drag. Hindi mo naman ilalak yung drag mo. Ito guys, ang lagi nyo tatandaan. Ang fishing, hindi ko mo ang setup yung inapakatibay or sabihin natin pangmalakasan ng gamit ninyo. Marami kayong dapat na i-consider. Hindi lang sa reel, hindi sa drag power, hindi lang sa rod, hindi lang din sa line. Kailangan nyo i-consider yung inyong ginagamit na lure or yung ginagamit yung jig. Yung leader sa line, normally pag 40 pounds yung, ito tandaan nyo guys normally pag ang line nyo is 40 pounds, 40 pounds din yung gagamitin yung leader. Pwede kayong lumaki ng 50 pounds. So lumiit, depende yon. Kung mataba yung leader niyo, pwede nyo gamitin. At guys, lalo na pag sa shore fishing, huwag kayong gagamit ng shock leader, okay? Yung 100% na fluorocarbon, yun ang gagamitin nyo. Yung shock leader, hindi siya 100%. So ang disadvantage kasi nun, pag sumabit ka sa bato, napuputol agad yun, nahihimay. Unlike yung fluorocarbon, mas matibay siya. Guys, lagi nyo tatandaan yan, magkaiba ang fluorocarbon at shock leader. As per my experience kasi, yan, ganun nangyari sa akin. Gumamit ako ng shock leader, kinagatan ako ng malaking talakitok, dumaan sa bato, putol. Pero nung naka-fluorocarbon ako, nagasgas yung fluorocarbon pero naiangat ko yung talakitok. So, yan. Experience guys, pero yan ang totoo.
So now, yung paggamit din nyo ng jig, lagi nyo ring i-consider is yung hook, kung gaano siya katibay, kasi may mga nabibili na ang hook ay malambot. Pag kinagatan ka ng malaki, although kaya ng rod mo, kaya ng reel, kaya ng line mo, pero hindi kaya ng inyong hook, nauunat, nakakawala din ng isda. Kailangan i-consider nyo. Okay guys, so yun na. Napag-usapan natin yung setup, yung line, yung reel, leader, and then yung hook ng inyong jig or ng inyong lure. Okay? Dako naman tayo sa klase ng jig. Marami kasi ang klase ang jig. Meron siyang pang slow, okay? Meron siyang pang fast, meron siyang hybrid, parang slow and fast siya. So pakita ko sa inyo ilan sa mga ginagamit kong jig dito. Ito guys, yan. So ito guys, slow. Kita nyo mataba siya, parang dahon. Meaning to say, pag nasa tubig to, pag bumabagsak to, mabagal. Isipin nyo guys yung parang dahon kung paano nalalaglag, okay? And then meron tayong fast. So ito guys yung fast, kung makikita nyo mahaba siya. Ayan. Okay. Payat na mahaba. Ito 20 grams. Ito 20 grams. So nakita nyo yung difference guys. Isang mahaba, isang maiksi, pero malapad. So pag fast yan guys, mabilis yan malaglag sa ilalim. Kung mabilis yan malaglag sa ilalim, kailangan kayo mag-iingat dahil especially kung ang spot ninyo maraming bato. Isang tawagin namin to pencil jig. Para kasing lapis siya, mahaba. So pag yan ang ginamit nyo at sa mabatong area kayo, kailangan mabilis talaga ang jigging ninyo. Huwag nyong ingatan yung lumapag yung jig nyo kasi sasabit kayo. Unlike dito naman sa isa sa slow, same thing, huwag nyong palalapagin kung mabato, pero mas matagal ang play ninyo sa tubig kasi hindi siya kagad bumubulusok. Dahan-dahan siyang bumababa. Meron naman tayong parang tawagin hybrid. So ito parang hybrid na rin yan. Yan. Ito, malapad na payat. Okay? 20 grams din yan guys. Tingin pa tayo ng ibang jig dito na meron ako. Ito guys, pass din to. Yan, kita nyo to. Ito, slow guys yan. Parang ipis naman. Yan siya guys pa. Slow naman yun. Ito yung parang hybrid guys eh. Yan, kita nyo. Mahaba siya na medyo mataba. So, meaning to say is yung pagbagsak ng jig sa tubig, nasa gitna lang siya ng mabilis at saka yung mabagal bumagsak. Kaya siya hybrid. Pansinin nyo guys yung mga hook na to. Lahat to ginawa ko lang. Tinanggal ko yung mga treble hook. Nagkabit ako ng assist hook. Meron din ito. Katulad nito, isang original na hook. Tapos kinabitan ko siya ng gawa ko na hook yan. So para maging dalawa yung hook niya. Kasi ito, may isang hook at saka may isang treble. Tinanggal ko yon na dalawang ano lang tayo, dalawang treble. So at least mas lesser yung chance na sumabit. Ito yung preference ko guys ha. Nagka-treble din ako, meron akong dala-dala in case na yung mga kagat bumibitaw. Pagka ganun kasi, ang mga isda hindi sila talaga umi-strike. Ang ginagawa nila, binabangga-bangga lang nila yung jig. Kaya ayan, maglalagay ako ng treble. Okay guys. So ito yung aking jig na ginagamit. Tayo dun sa jigging variation. Yung jigging variation natin is slow, fast, at saka yung combination ng fast and slow. So guys, ang jigging mag-enjoy kayo. Marami ka kasing pwedeng gawin na variation. Kasi ang isda, hindi sila lahat kumakagat sa fast, hindi lahat sila kumakagat sa slow. Kaya nagko-combination ka minsan. Yan. Malalaman nyo yan, maramdaman nyo yan pag in-strike kayo. So, pakita ko sa inyo yung variation guys. Ito yung proper way na pagkakas para malayo maaabot yung jig ninyo. Pag nagcast kayo guys, hindi kayo gagamit ng force from the shoulder. Gagamitin yung force, yung bigat ng jig para ibato. Hindi nyo gagamitin yung power from the shoulder. So, hawak nyo lang ito dito. And then hawakan nyo ito sa ilalim. Pag nagcast kayo, ang pull dito sa ilalim. So nakita nyo guys, wala akong force na ginamit sa shoulder. Ang ginamit kong force ay from dito sa ilalim. Isa pa doon. So ito guys ha, tignan nyo yan. Hawak sa ilalim, tignan nyo yung aking daliri. Yan, ganyan. Tapos ito, nakahawak ako dito sa line, naka-ipit, naka-open ang bail. So ang gamit ko nga pala guys, ng connection ko from leader to braided line is FG nut. Mga 1 meter lang to kasi guys, hindi ako nagpapasok ng leader sa ring. Kasi may tendency kasi na masisira yung ring ninyo kada bato kayo ng bato kasi laging tumatama yung, at least kumikiskis yan guys, ring guide nyo. Ako,
Mas safer na ginagamit ko, ganyan lang siya. Okay, so ito casting guys, okay na. Tignan ninyo guys yung ano, yung haba ng aking. And then, lock yung gate. Kasi sa layo na yung possibility wala ng bato. So pinalalapat ko yung jig para mas mataas yung chance na pwede nating mahuli yung mga isda sa ilalim. Unlike na pagbagsak ng jig, i-jig agad natin, ang target mo lang palagi yung mga isda na nasa gitna at saka nasa ibabaw. Unlike na pag pinalapag mo, tatlo yung pwede matarget. Mga batuhan, yung nasa gitna at saka nasa ibabaw. Okay, so make sure guys, walang slack bago kayo mag-jig. So, fast jigging. Yan guys, fast jigging. So, continuous tayo. So, more or less, I think, may 15 minutes yung casting natin. Gawin nyo lang guys yung proper way ng pagcast, mas malayo yung nakabuti ng jigging. Slow jigging tayo guys. So yung slow jigging natin guys, jerk lang, jerk. So hayaan yung bumaba yung jigging. Okay, ito na natin guys. Hayaan nyo din bumagsak yung jig. So, i-prevent nyo guys yung slack ha. Kapag mawaba, kailangan walang slack. Yan guys, combination. Okay guys, yun ang fast and slow. Meron ako isang papakita ko sa inyo, ganito yung ginagawa kong combination ng pag-juice. Iba-iba to guys. So yung basic yung fast at slow, yung combination, and then kayo nang baka lang mag-play. Pag heavier ang gamit nyo guys na setup, pwede yung iipit sa kilikili nito. Okay, nakaipit siya. So pag mag-jig kayo, ganyan. Guys, makikita nyo. Nakakatang yung bat siya yung kilikili nito. So guys yun, ganun lang ang gagawin ninyo. Bahala na kayong mag-experiment kung paano pagagandahin yung pag-jig ninyo. Malalaman nyo yan through experience na paano kumakilat ang mga isda. Comment lang kayo kung ano yung gusto nyo malaman.
ipapaliwanag ko yan sa iyo. So yun guys, maraming salamat sa mga nanonood. At wag nyo nga palang kakalimutan dun sa mga bago sa channel ko, mag-subscribe na kayo, click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga next video ko. Okay guys, maraming salamat ulit and God bless. Strike. Nakawala. Ayun, tumalon. Strike! Strike! Ano kaya to guys? Oops, talakitok. Ayan guys, oh. Ay, lapis pala guys. Ang laking lapis. Ayun. Meron yatang may kumagat guys. Twist na to. Huli guys, oh. Yung isda to guys, tiki. Kung tawagin ay tiki. May sabit niya. Release natin. Ito nga pala yung aking kasama. Ayan. Hello guys. Today, Ito maganda huli niya. Nakahuli ka ng puset, no? Yeah. Yung puset ng huli niya sa isang barakuda. Ayan, kanya. I just wanna share my catch Ito, and the pakita mo. setup I use to catch it. Pakita mo yung nahuli ngayon. And I'm using a light setup. Mainly, I have this rod, Shoregun 70 LTW. This is a light setup. Pair with BG 2000. Line. I have 19 pounds line. Okay, and 20 pounds leader. But naputol na. Okay. 2000. Ano haba nung ng rod mo? Nasa 2.1 kaya yan? Yes. 2.1, no? Yeah. So yan guys, pag mga light na setup, normally ang rod magre-range lang yan sa 2.1 Makikita nyo meters. naman, kasi naka-fold ang rod, no? Ito yung aking medium heavy. Ito yung medium heavy mo, no? Mas Medium makita heavy, mas mahaba. yeah. So I think 2.7 siguro. 2.7. Okay. The light rod is 2.1. Yung medium heavy is paired with Ultegra. Ultegra 3000 line is 30 pounds. Okay. Okay, and leader is 30 pounds. So, huli kami ng puset. So ito siya guys, kinagatan siya ng ng pusit. Nakikita nyo kung gaano kalaki eh. Ayan, laki. Ito yung kamay ko. Tapos pusit ng barakuda. Patay naman siguro to. So, Patay na yan. Let's just show. Pakita mo nga sa ating ka-angler yung pusit. Ayun. Kita nyo, gaano Ito, kalaki. laki. Yung guys, oh. Saan kumagat to? Sa light? Sa light setup, slow jigging,
Ang gamit kong jig is a generic jig that we used to buy online. I'll show you. I'll show you the jig. It's Ito more likely this one. Yan yung jig. Kahawig siya ng dugo. Ayan, Ang kumukha siya ng pero gold color yung kinagatan. But sadly na ano na. wala Ayan, na. nawala na. Sabit na siya. Yan. So slow jigging lang. Mostly pinapalapag namin and then slow jigging upwards. No? Hinahabol siya ng puset. And kaya siya nahuli dahil itong mga jig na to, kung makikita nyo, meron siyang treble hook, medyo malaki. So kinagat niya mismo sa bibig, kumapit at hindi Kaya na siya nakawala, huling-huli, no? huling-huli siya. Makikita niyo boss, buhay pa to. Gumagalaw-galaw po yung kanyang ano. And the feeling of catching, no, yung puset is Oo nga akala mo sumabit ka lang into something like coral. It's not totally lock snag. Parang mabigat lang. Yeah, but somehow there's a little bit jerking. Siyempre lalaban yung puset, no. Pero as you go along, susunod lang siya. So I advise kung naka-light setup kayo and kumagat ang puset, don't lock your drag. It's okay. Just go along as you spin your reel. If kulang pa rin yung hatak, adjust your drag a little bit only. Para hindi ka maputulan, no? Maputulan. Or hindi siya bumitaw. Yes. Kasi yung minsan nangyayari din na kahit matibay ang setup mo, pagka nakalock ka ng drag, ang mangyayari kasi pag naglabanan kayo, siyempre ang isda or kahit itong pusit, pag lumaban yan, gusto nilang makawala. So ang tendency niyan is bibitaw talaga. And mostly puset, the fight is always horizontal only. Because ang langoy nila is Pabalik, no? palayo lang. Hindi ka pares ng isda na they can go left or right. Ang puset is always going outwards. Mhm. So yan. So I got lucky. This later, be calamari. Akala ko itatapo, ibabalik mo yan sa dagat. No. No? At saka mayroong barracuda, no? Ay, may barracuda pa siyang isa. Ayan, makikita nyo yung ink ng puset, ano? At hindi ka natalsikan. Luckily hindi ako natalsikan. Medyo sideways siya. Kasi pagkahuli ko sa kanya, although nakatapat sa akin yung mukha na ganon, dahil nga ganon yung langoy niya, papalayo, I tend to slide my rod on the side para sumide siya, just in case na bumuga. Bunga ng tinta, no? Otherwise, Sa'yo mapupunta yung tinta. yes, sa'yo mapupunta. And, Nice catch sa Angular Richard, yan. yeah. Okay. So, it's a good one. I think definitely 1 kg. Okay, maraming salamat Angular Richard.